What's up mga kasuwang? It's me again, Unto, and welcome back to our channel. So for today's video, ato makita din karon ang mga orange ug blue. Diba? Nagkauban gid mi diri sa Lorenzo Tan, Tagum City. So ato makita karon na diri ang mga blue. Diba? As nandiri sa ika sa mga orange. No hate, just love mga blue. Team Orange, support you. Diba? So watay, wa ko nakita ang mga kaila diri no. So makita tag mga kaila diri. Daya mo padulong nay. Dahil niya mo. Mga blue to sila. Di mamansin. Laban mga orange. Taga diri din. Mampaabot ang mga kaila diri. Nanay lang dito. Padulong na sila po. Ambot na sila padulong. Basta kami. Kamot ka mo yung padulong rin tayo. Sa kuan mi sa... Sa Napo. Sa Napo pa din. Nakadiri lang mo? Oo, naganda. Bumubulan kayo mo. Oo, rin sila. Nagdiri sila. Nakaspos pa sila na. So, ato silang i-welcome ang mga beauty. Diba, makita na ito dire na. I-welcome nila ang mga beauty. So, kung bago pa mo sa akong video guys, ayaw makalimot sa pag-like, comment, o share. Subscribe na po din akong YouTube channel o Toy channel. So, medyo wala naman siguro. Labay naman sila. So, hanggang dinhin na lang akong video. Daghang salamat. Bye-bye.